bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Gusto ko nang hiwalayan ang boyfriend ko na nasa malayo. Dear Titan Jello and DJ Rocky, matagal na ako nakikinig sa programa ninyo. Pakitago na lang po ang identity ko sa pangalang Sheila at ito ang aking secret file. Isa akong virtual assistant. May 3 akong anak pero hiwalay ako sa papa nila. Sa ngayon, may bago na akong partner. Itago na lang natin siya sa pangalang Rod. Matagal na rin kaming magkarelasyon ni Rod. Yun nga lang, may katangian siyang hindi ko nagugustuhan. Titan Jello at DJ Rocky, napaka-possessive at controlling niyang klase ng karelasyon. Sobra po sa ini-expect ko. At bilang siya rin po naman ang nakakakilala at nakakakita sa future namin. Sinabi ko rin sa kanya ang lahat ng mga sikreto ko. Kaso nga lang doon ako nagkamali. Nagkamali ako sa pagiging masyadong open ko sa kanya. Dahil sa tuwing magkakaroon kami ng pag-aaway, sinusumbat naman niya sa akin ang lahat ng yon. Ang masakit pa doon, binablockmail niya ako. Tinatakot niya ang pamilya ko. Halos araw-araw, palagi na lang kami may pinag-aawayan. Idagdag pa natin ang setup na LDR. Kaya sobrang hirap para sa aming dalawa ang ganun. DJ Titan, DJ Rocky, sa kabila po ng setup namin na LDR, lahat pong yun ay tiniis ko. Kinakaya ko kahit napakahirap ng sitwasyon ko. Pero ito na po. Ito na po yata yung pinakamalalang pangyayari sa buhay ko. Dahil mas lumalala ang behavior niya. Tinatawag niya ako ng kung ano-anong pangalan, minumura niya ako, at madalas sinusumbatan. Nitong nakaraan lang may nakilala ko. Isang lalaki. Pero may asawa na at mga anak. Nag-uusap kami at parang yung mga ngiti niya na nawala sa labi ko ay siya ang biglang nagbigay muli sa akin. Yes, DJ Rocky at DJ Titan. Yung mga ngiti sa aking mga labi na nawala. Si Rod po ang nagbigay. Unti-unti pong nanumbalik ang lahat ng mga masasaya kong ngiti at sigla ng aking puso. Masaya po ako sobra. At umabot na rin ako sa punto, Titan Jello at Rocketera, na para bang mapang-ahas akong ginawa. Dahil sa ligayang nararamdaman ko para sa lalaking ito. Kaya ang ginawa ko, gumawa ako ng bagong FB account at doon ko mas kinilala si Ken. Ang dahilan kung bakit nagbabalik ang ngiti sa mukha ko. DJ Titan Jello at DJ Rocketera, alam ko naman na may something sa ginagawa ko. Pero paninindigan ko naman ang lahat ng to. Harmless ito para sa akin. Total, hindi naman ako nakikipag yayaang lumabas. Kaya walang
inappropriate na nangyayari. Sadyang libangan ko lang talaga na kausapin si Ken gamit ang ibang account. Upang malimutan ko lang ang sandaling nag-aaway kami ni Rod. Titangelo, Rakitera, kalaunan, napag-isip-isip kong itigil na rin ang ginagawa kong iyon. Gawa nung nakita ko yung mga anak ni Ken na sobrang bata pa nila. Naawa naman ako at nakukonsensyang ayokong maging dahilan ng pagkasira ng pamilya nila. Oo. Oo, tama po kayo. Ayokong mangyari na pabayaan sila ng tatay nila. Kaya ang ginawa ko, DJ Rocky, DJ Jello, ako na mismo ang bumitaw. Kamakailan lang, may nagparamdam na naman sa akin. Pinsan kong malayo. Hindi ko na nga matrace kung pang ilan, pero sigurado akong hindi first o second o third cousin na. Basta pinsan kong malayo. In fairness, dito sa malayo kong pinsan, gwapo ito. Matangkad, masipag at palabiro. Araw-araw din niya akong chinachat ng good night, good morning, kumain ka na ba? At kung ano-ano pa. Nakakakilig sa totoo lang. Pero sa bandang huli, sinabi ko sa kanya, hindi tama ang paraan ng pakikitungo niya sa akin. Pero kung kailan man ako nagsabi ng ganun, saka naman siya umamin. Umamin siya na mahal niya raw ako. Titangelo at Rakitera, aminado kong gusto ko ang atensyon na binibigay niya, pero mali pa rin. Mali pa rin na dapat kong gawin. Mali na hiwalayan ko nga lang si Rod. Mali na iwanan ko yung tao na minamahal ko para sa kanya. At isa rin sa mga dahilan, ayaw na ayaw ni Rod na makipaghiwalay din ako sa kanya. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, kailangan ko po sana ng payo ninyo. Ano ba ang dapat kong gawin? Sana ay mabigyan niyo po ako ng advice tungkol dito. Salamat sa pagbabasa at hanggang dito na lang. Ako si Sheila at ito ang aking Secret File.